Yan. Balik ako sa PowerPoint ko. Okay. Okay. Ulitin natin ang pinag-uusapan natin kanina. Okay? Para lang po doon sa hindi naririnig kanina. Again, when we talk about variables, ito yung mga bagay na nagbabago-bago. So dahil nagbabago-bago siya, hindi siya predictable, hindi mo alam kung ano ang pwedeng maging values niya. Okay? So we have, when we talk about random variable, ito ay variable na nakuha natin in an example, in a given experiment. Ibig sabihin, may kailangan tayong gawin para malaman mo ang magiging sagot. Example ng mga experiment, pag-flip ng coin. Hindi mo alam o hindi mo masasabi agad kung pag nag-flip ka ng coin, hindi ka sigurado kung lalabas dyan ay head or tail. Kapag bumunot ka ng sa baraha, hindi mo alam kung anong baraha ang makukuha mo. So that kaya tinatawag siyang random variable. There should be an experiment. Alam mo yung mga posibleng lumabas, pero hindi mo alam ang eksaktong lalabas. Okay. Ano yung mga posibleng lumabas? Lahat ng posibleng lumabas ay tinatawag nating sample space. Okay? Lahat ng posibleng lumabas ay tinatawag nating sample space. Ngayon, kung magbibigay ka ng condition, example, gusto mo ay ace, that is a random variable. Kasi gusto mong makuha yung specific na condition na yon, na gusto mo ay ace or number. Okay? So number of times na gusto mong makuha yung number na yon. So those are random variables. There are two kinds of random variable na pwede nating pag-usapan. It can be continuous or discrete. Okay? When we talk about discrete variables, ang discrete variables ay ito yung mga outcomes na pwedeng mabilang. Okay? Example, pinapunta ka sa room, bilangin mo ilan ang present. So kaya mong bilangin kung hindi mo alam kung sino nandoon, pero kaya mong bilangin kung ilan yung tao na nandoon. Okay? So ano pa yon? Number of heads when you flip the coins 3 times. So sa tatlong beses, makikita mo kung ilang beses siyang mag-head. So kaya mong bilangin ilang beses siyang nag-head. Okay? Ano pa? A number of students present in the study hall at a given time. Kunyari, pinapunta ka sa gym. Ilan ang tao sa gym? So, kaya mong bilangin ang number ng tao sa gym at that time. So, ano yun, may mga tinatawag na experiment, yun yung gagawin mo, at yung outcome, yun ang tinatawag nating variables. Okay? Ngayon, may isa pang uri, which is what we call continuous variable. When we talk about continuous variable, so anong pinagkaiba niya? Ang pinagkaiba niya doon sa discrete. Sa discrete kasi na may bilang, sa continuous, dire-diretso siya. So ibig sabihin, ito naman ay nasusukat. Nasusukat, hindi siya pwedeng bilangin. So ano example nun? Height. So kailangan natin ng metro para masukat ang height ng specific na tao. Okay? Weight. Kailangan natin ng weighing scale para masukat ang weight ng isang tao. Time. Kailangan natin ng timer. So lahat ng bagay na nasusukat, ito at dire-diretso, ito ay kasama sa tinatawag nating continuous random variable. So ayan ang mga sample natin. Thickness, length, age. Okay po? Maliwanag po tayo sa pinagkaiba ng continuous sa discrete. Any questions with regards sa discrete at saka po sa continuous? Wala po? Thumbs up kapag walang tanong. Thumbs up kapag walang tanong. At malinaw. Okay, very good.
Yun. So, pwede na ako magdiretso. So, this is example ng ating pong experiment. Yes po, Bibo 9901. Do you have any question? You can open your mic. Nag-raise ka ng hand? Wala po. Pag nag-raise tayo ng hands, ibig sabihin nun, may question ha. Okay. So, ito yung mga example natin. We have the experiment, the random variable, ibig sabihin the condition, at anong uri ng random variable ang ginawa mo. The first one, the experiment, is the record the number of hours and a specific student used their mobile from 8 o'clock to 5 p.m. for the past 3 nights. So, ibig sabihin, ang hinahanap natin ay specific na hours, dami ng oras. Hindi po hindi siya gaano kahabang oras, kundi ang dami ng oras. So, ibig sabihin, kaya natin bilangin ang dami ng oras. Kanina sabi natin, yung time is a continuous variable. But this time around, napaka-specific na sinabi niya na ang kailangan nating hanapin lang ay dami ng oras. Na kaya mong bilang 1 oras, 2 oras, 3 oras, 4 na oras, 5 oras. So, ibig sabihin, it is a discrete random variable. Okay? Buying 2 trays of X. So, bumili ka raw ng X. Ano yung gusto mong malaman? Ito naman ay weight of X. Dahil ang hinahanap mo ay weight of X, hindi mo kayang bilangin ang weight ng X. Kaya mong sukatin ang weight ng X. So this is considered as continuous random variable. Next, recording the gender of a family member in a family with 3 children. That's the experiment. Doon sa experiment mo, anong gusto mong malaman? Ang gusto mong malaman ay number of boys. Ibig sabihin yun yung variable. Kailangan mo malaman yung number of boys. Kaya mo bang bilangin ang number of boys? Kaya. So, ilan yung lalaki dyan? Pwedeng 1 lalaki, 2 lalaki, 3 lalaki. So, that is considered as discrete. Kasi kaya mong bilangin. Okay? Number 4, student will prepare for a quiz in a mathematics. How much time spent in reviewing for this quiz? Gaano raw kahaba ang oras? Gaano raw kahaba ang oras? Ibig sabihin, kailangan mong sukatin ang oras. Ilan mo ang pinagkaiba ng 1 at 2? Kanina, specific. Ilang oras? Ito, gaano kahaba ang oras? In Tagalog, how much time? So, ibig sabihin, hindi na-specify kung oras ba o hours ba, kung minutes ba, kung seconds ba. So, it can be continuous. May minutes, may seconds, may hours. So, that is considered as continuous random variable. Okay? Dahil kailangan mong sukatin. And last one is rolling of pair of dice. Kapag nag-roll ka ng pair of dice, anong gusto mong malaman? Number appeared in a pair of dice. Numbers that appear. So, kaya mong makita, kapag nag-roll ka ng dice, makikita mo kung anong umappear. So, kaya mong i-record yan. Lumabas si 6, lumabas si 7. Wala palang 7 sa dice. Lumabas si 6, lumabas si 5, lumabas si 4, lumabas si 3. So, hindi mo kailangan sukatin. Kita mo na agad kung ano lumabas. So, kaya kino-consider natin siya as discrete random variable. Okay? Paliwanag po pinagkaiba ng dalawa sa random at discrete. Again, when we talk about discrete, ito ay nabibilang. Kapag continuous, ito ay sinusukat. Okay po? Any question? Open mic tayo. Pwede kayong magtanong. May question po ba tayo? Wala. Okay. So in that case, this is what you are going to answer. Pakisulat lang muna. Ang kailangan nyo sa pong sagutin ay yung page 8, what I have learned. Yan lang. Page 8, what I have learned. Okay? At page 9, what I can do.
Take 5 items lang yun, ha? Again, what I have learned sa page 8 at what I can do sa page 9. Yun lang dalawa ang sasagutan nyo for the first lesson. Sa page 8, kailangan nyo lang sabihin yung mga importanteng terms na sinabi ko kanina. Then sa page 9, alamin nyo lang whether it's discrete, write D if discrete, and C if continuous. Okay, clear po tayo doon? Okay. Okay na po? Done tayo sa first week, sa first lesson. Okay, pwede na tayo sa second lesson. Okay. Let's go now with the second lesson. Yan. Continuation pa rin ito. Sabi nga natin, variable. Maraming uri kasi ng variable na tinuturing. There are categorical variable. Ito yung mga magpo-focus tayo sa category, which is toothpaste brand. We have ordinary variables, which is sa pagkakasunod-sunod. Quantitative variable, which is focus tayo sa number. And qualitative variable, which is focus tayo sa isang quality. But this time around, sa ating statistics, hindi natin iintindihin yan. We are focused on random variable. Again, anong pinagkaiba ng random variable? Para siyang quantitative, pero the difference niya sa quantitative, di ba? Quantitative is number. Ang pinagkaiba niya, sa quantitative kasi, walang experiment na gagawin. Pero sa random quantitative, sa random variable, lahat na makukuha nating number ay manggagaling sa isang experiment. Ibig sabihin, we have no idea ano ang specific na number na makukuha natin. Depende na lang sa experiment na gagawin natin. Okay? Okay. Anong pinaka-example nito? Number of Rizal student. Number of Rizal student ay quantitative variable. Kasi sure ka kung anong number ng Rizal. Kasi meron tayong listahan example ng Rizal students. Pero pag sinabi, the number of present Rizal students at a certain time, you are not sure kung sila ba ay lahat ay present o hindi. So you have to check. Kailangan mo pumunta sa room ng Rizal at i-check ilan ang present. That's the difference. Pag sinabi natin quantitative, sure ka, hindi nagbabago. Pero pag random variable, nagbabago. Kasi depende sa sitwasyon na gusto mong masunod or sa sitwasyong ibinigay sa'yo. Okay po? Yun. So, yun yan. So, when we talk about random variable, it's a function that associates to real number which element in a sample space. It is a random determined by chance. Ibig sabihin, hindi sigurado, by chance, depende sa sitwasyon. In simple words, a random variable is a numerical quantity that is derived from outcomes of a random experiment. So, depende sa experiment. Hey, hindi tayo dito. So, may experiment tayo. Okay? May experiment tayo. So, example is flipping a pair of coins. That is your experiment. Okay po, yun ang unang experiment natin. Pag pinag-usapan natin ang number of flipping a coin, a pair of coin, ibig sabihin dalawang coin. Dalawang coin yun, di ba? Ano-ano ang pwedeng lumabas? Para tayo magkaintindihan. Ano-ano ang pwedeng lumabas? Okay, example natin. So, gagawa tayo ng sample space. When we talk about sample space, ito ang mga posibleng lumabas. Okay? Okay. Sabi natin, a number of heads in a flip of four flips. 4 na flips. Okay? Ano yung mga pwedeng lumabas? Pwede pong head,
head, head, head, head. Apat na head. Diba? Pwedeng head, tail, head, head. Pwedeng tail, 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 head. So yung lahat ng posibleng maging arrangement ay tinatawag nating sample space. Padaliin muna natin ha. Example, 2 flips lang muna. 2 flips. So, ano yung mga pwedeng lumabas kapag 2 flips lang? 2 flips. Okay, 2 flips. Ibig sabihin, dalawang pag-toss ng coins yan. So, teka lang ha. Wala. Naiwan ko ang aking kailangan. Excuse me. Yan. Pinuha ko lang ang aking mouse para mas mabilis tayo. Okay. So, 2 flips. When we talk about 2 flips, ano yung mga possible outcomes niya? Pwede siyang head, dalawang ulo ang lumabas. Pwede namang head, tail, ulo sa una, bagos ay nakatalikod sa pangalawa. Pwede namang tail head, or nakatalikod, bagos ang sunod ay ulo. At pwede namang head, head, or dalawang ulo ang lumabas. Meron pa bang ibang pwedeng lumabas? Kayo naiisip? Head, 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 tail, tail, head, at head, head. May naiisip pa ba kayong pwedeng lumabas? Sige nga, paki-chat nga po kung meron pa o wala. Sabi ng chat. TT, tail, tail. Sorry, mali pala to, but head, head. Tail, tail pala to. May tail, meron na tayo kaninang ani. I-erase ko lang to ha. May head, head na tayo eh. So, this is TT, correct. Thank you for answering. So, head, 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 tail, tail, head, at TT. Okay? Meron pa ba? Wala na. 4 na kondisyon lang ang pwedeng lumabas. Ibig sabihin, you have 4 outcomes. So, ibig sabihin, ito ang tinatawag nating sample space. This is what we call sample space. Lahat ng possible outcome. Okay po. So, iyan ang tinatawag nating sample space. Head, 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 tail, tail, head, tail, tail. Lahat ng pwedeng lumabas. Ngayon, pag naging specific ka, katulad nito, number of heads in 4 flips. Example, number of heads in 2 flips. Ano yun? Pwedeng 2 head, which is head, head. Pwedeng 1 head, which is from head, tail, at tail, head. Or walang head, which is from tail, tail. So, ibig sabihin, ang possible values mo dito ay 0, 1, at 2. Kasi ang pinahanap mo, ilang beses raw lumabas si head. Ano ang mga kondisyon na lumabas si head? Pwedeng 2 beses siya lumabas, head, head. Pwedeng 1 beses lang siya lumabas, which is head, tail, and tail, head. At pwede namang hindi siya lumabas, which is tail, tail. Sa tail, tail, that is 0. Hindi lumabas yung head. Yung 1, pwedeng head, tail, at tail, head. At yung head, head, 2 head. So, ang possible values natin ay 0, 1, 2. Gets po? Okay. So, para mas maintindihan itong 4. Number of 4 heads. So, ano yung mga posibleng values niya? Pwedeng sa 4 na beses na pag-toss mo ng coin, walang lumabas na head. Pwedeng 1 beses lang lumabas ang head. Pwedeng 2, pwedeng 3, pwedeng 4.
Pwede bang 5? Guys, pwede bang 5? Pwede bang 5 beses lumabas ang head? Yes or no? Paki-chat. Yes or no? No. Correct. It's a no. Kasi 4 na beses lang tayo mag-flip-flip. So, ibig sabihin, ang maximum lang niya ay 4. Gets po? Okay. Next. Number of tosses until the coin lands still. This condition ay walang sinabing ilang beses siya magtotos ng coin. Walang sinabing condition. Walang sinabing number. Ang sabi, hanggat makarating ka na maging nakatalikod yung coin. Kaso, marami yun. Pwede kasing sa una pa lang nakatalikod na. Kaya 1. Paano pag nag-head siya? So magta-try ka na naman. Kapag nag-tail siya, 2. Dalawang beses ka nag-try. Kasi ang pinag-uusapan natin dito, hindi ilang beses lumabas si head. Ang pinag-uusapan natin dito ay ilang beses ka nag-toss ng coin bago lumabas si head. Pakimute po muna. Ilang beses ka nag-toss ng coin bago lumabas si head. So, paano pag head-head? So, gagawa ka na naman ng third. Diba? Magagawa ka ng third. Kapag nag-tail yon, 3. Kasi pangatlong ulit wala siyang ginawa. Paano pag nag-head ulit? So, hindi ka pa natatapos. Mag-experiment ka na naman. So, pasok na naman. So, head ulit. So, diretso ulit. Kaya, kung mapapansin nyo, it is ellipsis. Walang specific number. Kaya mong bilangin, pero hindi mo sigurado kung ilang beses. Kaya, it's discrete, pero unlimited. Infinite number. Okay? Ngayon, integers from 2 to 6. Integers from 2 to 6. So, ano yung mga possible lumabas? 2, 3, 4, 5, 6. From 2 to 6 kasi. 2 to 6. Integers. Anong pinagkaiba niya dito sa real numbers from 2 to 6? Ito ba ay discrete? Ito, makakonsider natin to as discrete. Kasi kaya mong bilangin. 2, 3, 4, 5, 6. Bakit po ito naging continuous? Ang sabi kasi dito, real numbers. Real numbers. Bakit po real numbers? Pag sinabi mong real numbers from 2 to 6, it can be 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.001, 2.002. Ibig sabihin, continue siya. Mahaba. Marami. Walang specific na kaya mong bilangin. Tapos na daw. Unlimited yun. Kasi doon pa lang sa decimal, napakaraming decimal. Hindi mo pwedeng sabihin 2.1 lang. Pwede kasi siyang 2.01, 2.0001, 2.00001. Lahat yun real numbers. At napakaraming numbers in between two numbers. Na continuous yun. Lahat kasama yun. So, ibig sabihin, it's a continuous pa rin siya. Continuous. Time until iPhone battery becomes defective. So, continuous. Wala tayong specific na time kung kailan madedrain ang battery. Pwede drain agad siya, pero hindi natin alam kung kailan siya madedrain. Hanggang anong oras. Iba-iba kasi. Okay? So, this is discrete. This is discrete. This is discrete. This is continuous. This is continuous. Paliwanag po. Clear po tayo? Okay? So, pinakita ko lang po dito sa possible values. Mamaya natin mas pag-uusapan to. Ang gusto ko lang malaman sa inyo, na mapakita ko sa inyo na nabibilang talaga. Okay? So, kaya ito i-consider as discrete, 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 continuous, continuous.
Clear po tayo. Okay? With that, ito po ang sunod yung sasagutan. This is page 19. Clear all drawings. Page 19, independent assessment. This time around, ang given sa inyo ay experiment. Pero ang sasabihin nyo ay whether it's continuous or discrete ulit. Continuous or discrete. Given different elements. Experiment. Page 19, independent assessment. Okay? Clear po tayo doon. Yun lang po for the second quarter. For the second lesson. Page 19, independent assessment 2. Whether it's D or C. Okay? Ituloy natin yung pinag-uusapan natin kanina. Yan. So we are on finding the positive values. Possible values of random variable. So punta na tayo doon sa ginagawa natin kanina. Let's have this one. Let D represents the defective iPhone and N for the non-defective iPhone. If Y be the random variable, ibig sabihin naka-specify, Y is a random variable representing the number of defective iPhones. So the number of random variable Y, complete the table. So para po magkaintindihan tayo, paano po ginagawa ito? Patulad ng ginawa natin kanina, kailangan muna nating alamin ang possible outcome. Kapag chinek daw ang iPhone, pwede siyang defective or sira or pwedeng gumagana. Okay? Pwedeng sira, pwedeng gumagana. Kapag gumagana raw, ilalagay natin N. Kapag defective, ilalagay natin ay D. Meron tayong dalawang iPhone. Ano ang posibleng lumabas? Can you give me possible values na pwedeng lumabas? Can you give me possible values na pwedeng lumabas? Sige nga, chat nga kayo. N at D. So DD, that's correct. So pwede siyang DD or defective. Dalawang defective ang lumabas. Yes, pwede siyang ND. It can be, correct, ND. Pwede siyang DN. At pwede siyang NN. Okay, correct. Tama ang inyong possible outcomes. Meron pa bang ibang possible outcomes? Wala na. Dalawa lang kasi yan, 'di ba? So ngayon, ang ating random variable is y. Random variable y. Ngayon, ang tanong, anong ibig sabihin ng y? Y represents the defective iPhone. Ibig sabihin, ilan ang defective sa outcome na ito? Ilan daw ang defective sa outcome na to, sa DD? Dalawa. That's correct. Sa ND? Isa. Sa DN? Isa. At sa NN? Wala. Okay. So, ibig sabihin, ang ating possible outcomes, possible values ay 0, 1, at 2. 0, 1, at 2. 0 for NN, 1 for DN and ND, and 2 for DD. Clear po tayo doon? Question? Nagets po kung paano siya ginawa? Thumbs up kung nagets kung paano ginawa. Thumbs up kung nagets paano ginawa. Very good. Hey, clear natin to.
Yan. So let's have this one naman. Suppose, okay. Suppose 3 laptops are tested at random and who wants to find out the number of non-defective laptop. Ang gusto mo raw malaman ay defective laptop. To each outcome sample space, we shall assign a value. So ibig sabihin, ang variable mo ay non-defective. Okay? So kailangan mo munang malaman ano yung mga possible outcome. Tandaan, tatlo to. Tatlo yung laptop. So ano yung posibleng mga possible values? Sige nga, can you give me sa inyo pong list sa chat? Ano yung mga posibleng lumabas? So it's either N or D ulit. Pero tatlo to. Correct. It's NDN, TND, DDD, ano pa? NDN, pa? NNN, NDD, ano pa? May NDN na, sir. May NDN na? Sa pinaka... Oo nga. So, palta natin to. Delete natin to. Sige, clear natin to. Erase natin ito. Okay, ano pa ang mga posible? NDD? NND po. NND? DNN, sir. NND? Opo. Ano pa? DNN, sir. DNN? NN po. DNN? Opo. Ano pa? Ano pang kulang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. DND po. DND. May DND na tayo. NDN po. NDN. ND. NDN. N. Hello. Okay Meron na, sir. Okay po. Hindi po tayo dyan. May kulang pa ba? Meron na po NDN. Sir, meron na. May NDN na ba? DDN. Opo, sir. Pinakauna po. Oh, so ano yung nawawala pa? DDN po. DDN. Okay. DDN. Okay. So text natin, lagay natin DDN. Okay. Ngayon, since that is our possible values, very good. Nagagets po natin. Ang concern natin ay non-defective. So ibig sabihin, N. Ilan ang N dito? Dalawa. Dito, isa. Dito, wala. Dito, dalawa. Dito, Dalawa po. tatlo. Tatlo po. Ito, Isa lang po. Isa. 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 Ito, Dalawa. dalawa. Dalawa po. Ito, Isa. isa. Isa po. One. Yeah. So, iyan po ang ating pong possible values. Gets po paano ginagawa? Clear po tayo? Yes po, sir. Up. Thumbs up kung nagigets kung paano ginagawa. Thumbs up kapag nagigets kung paano ginagawa. Madali lang, di ba? Okay. Clear ko muna lahat. Clear all drawings. Okay. So, it's you to answer. Page 30. Independent activity number 2 at independent activity number 3. Please take note ha kung ano yung ating pong random variable. Ang random variable natin ay green at ang random variable number na sunod natin ay tails. For independent assessment 2. That's page 30. Yan, matatapos tayo. Last one. Last one lesson. Kakaintindihan na tayo. Okay? Okay.
Na-copy na? Okay na? Okay, let's proceed. Opo, sir. Okay. Let's try this one. Let's have kung true or false muna tayo. Try natin ha. There are 4 outcomes if you toss 2 coins. Tama ba o mali yun? False, sir. False False? po, sir. False? True. Kapag nag-toss tayo ng 2 coins, that is true. Yes pala, Ano sir. yun? True. Head-head, tail-head, head-tail, at tail-tail. So may 4 tayong outcomes. Possible outcomes ang pinag-uusapan natin or the sample space. Please take note of that. Huh? That's true. Next, if you toss 3 coins, where the x is the random variables representing the number of tails that occur, the possible values for x is 0, 1, 2. True or false? Wait, sir. True or false? Head, tail, head, True po. It's false. tail. Bakit po siya naging false? Yes po, tama yung 0, 1, 2. Pero pwede maging 3. False po, sir. Yes, sir. Because May kulang. Pwedeng 3. Pwedeng maging Yes, sir. 3. Kasi 3 beses tayo nag-toss ng coin. So, ibig sabihin, ang maximum number ng tail ay 3 tail. Pwedeng walang tail, Yes, sir. pwedeng isang tail, pwedeng 2 tail, pero pwede ring 3 tail. So that is what kaya sinabi natin siya false. Hindi lang 0, 1, 2. It is 0, 1, 2, at 3. Okay po? Nagets 3. po? Next. The sum of 3/4 Yes, plus sir. 1/2 is 5/8. Tama po ba ito? Tama po ba? Mali. Basic lang yan. 3/4 plus 1/2 equals 5/8. True or false? May nagsagot. False. The correct answer is false. Bakit po? Pagparehuhin natin ang denominator. Pagparehuhin natin ang denominator. This will be 8, so this will be 6/8. 6/8 plus 4/8. So 6/8 plus 4/8, that will be 10/8. 10/8 or 5/4, not 5/8. I see. Okay po. So, tinatesting ko lang kung kayo ay marunong mag-addition kasi kailangan natin siya mamaya. Sinabi ni Lincoln 0.25 plus 6 na ano, plus 0.36 plus 0.28 equals 0.95. government is of the people, by the True people, or false? and for the people. True or false? Hanggang 4 lang muna tayo. Hanggang 4 na lang. Para madareso tayo. True or false? 0.25 plus 0.6 plus 0.036 plus 0.028 equals 0.95. True or false? Government is of It is false. Bakit po siya false? Kung ito ay 0.6, 0.06, tama yan. Pero ang nakalagay po dito ay 0.6. 0.6 meaning it's a whole number. Okay? So hindi siya, dapat lampas yan ng 6 point something yung dapat. Pero kung ito ay 0.06, tama po yan. Please take note of your decimal ha. Huwag kalimutan yun. Napaka-importante yung mga decimal. Ha? Clear muna natin to. Okay? Let's continue ang ating gawain. Wala ha? Next. Clear ko lang yung annotation natin. Okay.
So illustrating, now we are illustrating the probability. So papunta na tayo sa probability. Okay? Of distribution for discrete random variable. Kung mapapansin nyo, we are focused kanina sa discrete. Hindi ako hindi tayo nagbilang o nag-table ng continuous. Saka na yung continuous. Ibang usapan yung continuous. We are focused on discrete variables. Clear po tayo? So, let's continue. Okay po. So, I have here, kung mapapansin nyo, hindi ko pala ito nalagyan. Okay? Yan. So, possible outcomes natin kanina ay ito. 1, 1, 1, 2, yung sa ating kaninang ginawa. 1, 1, NND, which is the number of, ito naman, kunyari, number of defectives. Nakalagay kasi dito, defective. So, sa NND, isa, NDN is isa, NDNN ay isa, NDD is dalawa, DDN is dalawa, NDD is dalawa, DDD is tatlo, and NNN is 0. Ngayon, gawa tayo ngayon ng isa pang table. Sabi natin, ang mga possible outcomes ay 0. Ito ang possible outcome. Ito yung number of defectives. Gagawa tayo ng summary. So, ilan ang 0? Isa. Out of, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Out of 8, may isa tayong 0. So, ano ang probability niya? The probability will be written as 1 over 8. Ilan ang 1? 1, 2, 3. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo out of 8. So it's 3 out of 8. Ilan ang 2? 1, 2, 3. So that is 3 3. out of 8. That's the probability. Ilan ang 3? Isa. So that's 1 over 8. So ito ang probability niya. Ano ang probability na makakuha ka ng isang defective? That's 3/8. What is the probability of having walang defective? That's 1/8. What is the probability na magkakaroon ka ng tatlong defective? That's 1/8. What is the probability of having 2 defectives? That's 3/8. Kung mapapansin nyo, kapag inad natin to, that's 1 plus 3, 4 plus 3, 7 plus 1, 8. The total is 8 over 8. Tandaan, para mabuo ang probability, that is should be equal to 1. Dapat equal lagi yan sa 1. It can also be written as this. Kung ayaw nyo ng patayo, pwede siyang pahiga. 0 is 1/8, 1 is 3/8, 2 is 3/8, and the other ay 1/8. Nagets po paano ginawa? Nagets po paano ginawa? Okay po, very good. So clear tayo ng drawings. Yan. So probability, the probability distribution, the variable is list of the possible values of x that corresponds to the probabilities of the values. Specify the probability associated with each possible value. So ini-specify, yung ginawa natin ngayon is the probability distribution. Ini-specify niya ilang beses lalabas o ano ang probability na lumabas ang specified values. So ano yung mga values? 0, 1, 2, or 3. Ilang beses lalabas si 1, ilang beses lalabas si 2, ilang beses lalabas si 3, at ilang beses lalabas si 0. The mass, the probability of mass, ibig sabihin is the probability of mass function. Kapag pinag-usapan natin yung lahat, it's a mass function.
Okay po. Tandaan natin that the probability should be greater than 0 but less than 1. Okay? Dapat greater than or equal to 0 or less than or equal to 1. Ibig sabihin, paano mangyayari yon? Pwede ang certain variable nyo ay wala sa pagpipilian. Kaya 0 yung probability niya. Or pwede namang siya lang yung lumabas talaga, which is 1. Pero hindi pwedeng ang probability ng bawat isang values ay lumampas sa 1 or bumaba sa 0. Hindi pwedeng maging negative ang probability ng isang values hanggang 0. Kunyari, doon sa number of defective, kunyari, number of defective 3, pinahanap mo 4 na defective. Ibig sabihin, ang probability na magkaroon ka ng 4 na defective ay 0. Okay? Kasi hanggang 3 flips lang naman. Clear po tayo? Pero, ang pwede mangyayari lang doon, ang pinakamataas na pwede niya makuha ay 1. Okay? Pwede maging 1. Solong-solo niya. Example, anong example nun? Sa loob ng box, may isang red. Ano ang probability na mabunot mo yung red? Definitely, it will be 1. It's 1 over 1 or 1. Kasi isa lang naman ang nasa loob ng box at red ang pinakukuha mo, red ball yung nasa loob. So that's 1. Okay? Kapag nahati-hati naman, ang mga values, example nga natin, 0, 1, 2, 3, 4, kapag inad natin lahat ng probability, that should be equal to 1. Clear po tayo? Okay? Nagkaintindihan po tayo sa dalawang values na to. Yung unang number, pinag-uusapan natin individual. Ang pinakamataas na probability ng bawat isa ay 1, ang pinakamababa ay 0. Pero kapag pinag-add natin ang values, ang probability ng bawat values kapag nahati-hati, dapat ang total niya ay 1. Okay? Clear po tayo? Thumbs up kapag naintindihan. Okay po. So, this is your activity. Okay? So, determine lang whether it's a probability distribution or not. Paano natin malalaman probability distribution siya? Dapat ang total niya ay 1. Kapag hindi ang total niya ay 1, ibig sabihin hindi siya probability distribution. Okay po tayo? Okay. For number 2, probability, determine whether ito ay yes or no lang. Kapag may 10 ba tayo, may 7 ba tayo, ito ba ang posibleng maging probability ng bawat isa? 1 out of 7, yes or no. And last one, independent activity, kayo naman ang gagawa nun. From simula, anong gagawin natin dito? Let X be the random variable giving the number of curls at a random selected tree family. Ngayon, example, daw, paliwanag ka lang activity number 2. Kailangan may 3 anak. Pwedeng maging lalaki, pwedeng maging babae. So ano ang probability? So ilalagay nyo doon ang sample space. Pwede pa itong girl, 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 boy, girl, boy. Yan. So lahat ng posibleng values ilalagay nyo. Ang random variable natin ay dapat ay girls. So sa bawat sample space nyo, ilan ang girl. Bagus gagawa kayo ng probability distribution. Kung 1/8, kung ganyan po. So dalawa na lang pagpipilian dyan. Babae or lalaki. Okay? Babae or lalaki. Okay? Anong page nito? I think nasa page 43 po. 43. Page 43. So page 43 ito. Okay?
Ito, yan. Ito nga yung 43. Page 43 nga siya. Inulit ko lang. Page 43. Okay. Bagos, page 45. Ito naman, nakalagay na sa inyo. Gagawa kayo ng probability distribution. Okay, 40, ilan si 40, anong probability niya? Ilan ang 30, ano ang probability niya? Ganun lang kadali. Okay? That is page 45. And last one ay assessment. This is multiple choice, page 45 to 48. Clear po tayo? 45 to 48. Kailan po ang deadline nito? Ang deadline po nito ay sa linggo. Linggo. Okay? Hindi ko kayo pinagmamadali. So you have few days para gawin po ito. Sa linggo, ibibigay ko po ang tamang sagot at checkan natin. Okay po tayo? Any questions so far? Any questions so far? Hindi. Wala po. Okay po? Wala po, sir. Pa-thumbs up lang for our ganito. Pa-thumb up lang para sa ating picture. Okay po. Sa ating attendance. Hi guys. Okay po. Thumbs up. Thumbs up. Yan. Thumbs up. Hello po. Yan. Very good. Thank you very much. This will be posted yung video, so pwede nyo pong balikan ulit. Kapag hindi nakalimutan nyo ang ginawa natin. Okay po. Thank you very much, guys. Goodbye. Bye-bye. Bye-bye po, Bye-bye sir. po. Okay po, sir. Bye-bye. Hi guys. Bye Hi po, guys. sir.